The new now is here. You need an out-of-the-box user-friendly platform that will help you transition smoothly to the new normal. You need vSmart School. vSmart School is a one-stop teaching and learning online platform perfect for hybrid learning. This two-in-one system caters to your distance learning and classroom management needs. vSmart School supports self-paced, teacher-paced, asynchronous and synchronous formal education online. In vSmart School, students will attend daily online classes and access Vibal's DepEd-aligned digital curriculum from preschool to senior high school. Need content for college? We have them too! With the guidance of parents and teachers, students will follow DepEd's recommended day-to-day lesson calendar for an entire school year. Teachers using vSmart School can also create lessons, schedule classes, and monitor their students' progress. Most importantly, teachers can also live stream or securely conduct online classes through the platform's webinar feature. Looking for a perfect classroom management partner? vSmart School has got you covered as it boasts of an out-of-the-box learning management platform. It provides a library of gamified and interactive materials, a lesson plan repository mapped to the curriculum, assessment tools, and ebooks that feature augmented reality technology. This LMS component of vSmart School is integrated with a learning record system. This means that through the system, teachers and students can track their teaching and learning journey. Not just that, teachers can also monitor students' grades through an electronic grading sheet called Gradebook. And if you need to deploy tests online, you can do so with Test Guru, where you can enjoy thousands of free test questions ready for deployment through the Vibal Test Bank. See, all your distance learning needs are here in vSmart School. Packed with curriculum-aligned content, learners' progress reporting, and ebooks that are AR ready, vSmart School goes beyond the traditional classroom experience. The good news is, you can also enjoy the vSmart School experience without the internet connection through its mobile app. Downloadable from Google Play Store and Apple App Store. So what are you waiting for? Start your virtual classroom with vSmart School.
Good day, Kabibal, and welcome to our Facebook Live learning session. For the discussion this morning, the topic will be on behavioral strategies and intervention for students in the new normal classroom, tips for parents in establishing discipline. Before we begin, take note of the following reminders. You have to make sure you are registered to the webinar to have your e-certificate of participation. Visit certificate.bibalgroup.com to generate your proof of attendance. Place your questions in the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAsOnePH as our official hashtag to our Bibal webinars. Experience learning, Kabibal. And now, to proceed with our webinar this morning, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker. Ms. Juliese Cerise Bulanadi is a graduate of Philippine Normal University with a degree of Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. She's working on her thesis for her Master of Arts in Education, major in Educational Management at Philippine Normal University, Manila. She is the school directress of Blessed Savior Christian Academy. She is an organization administrator of Private School Association of Caloocan City. Ladies and gentlemen, please welcome Ms. Juliese Cerise Bulanadi. Ayan. Good morning, friends, parents, and teachers who are now watching the Vibas Facebook Live learning session. Again, it's me, Teacher JC, for the second time. Ayan po, and the last time I am here, pinag-usapan po natin yung sa mga estratehiya sa pagtuturo ng pagbasa. But now, another strategy sa pag-uusapan natin, we will be tapping on the behavioral strategies intervention and on how are we going to establish discipline for our kids. Ayan po. At pag-uusapan nga po natin itong mga estratehiya kung paano po natin cope up yung mga behavior ng mga bata. Alam niyo po, every year hindi nawawala sa usapin ng mga teachers, sa mga seminars, mula sa DepEd, even Vibal, lahat ng mga institutions nagbibigay sila ng mga seminars for classroom management. Dahil ganoon na lang po namin pinag-iingat at kinokonekta yung pagtuturo namin sa behavior ng mga bata dahil malaki ang kinalaman ng kanilang behavior sa kanilang pagkatuto. And of course, as teachers and parents, we are partners for this. Tama po ba mga parents? And I know we are all excited para sa ating mga estudyante. And ang mga parents excited din po yan. Now I'm sharing with you my screen for our topic for today. Ayan. Medyo na-excite lang at napagitna na natin. Okay. Let's have the behavioral strategies and interventions for students in virtual classroom. Because of the change that we have today, because of the pandemic, it leads us to a new normal. No? Talagang nagkaroon tayo ngayon ng online education that gives us various learning, delivery, and education. Wala mo ng face-to-face, no? Until further notice, but we have homeschooling, distance learning, blended learning, modular learning para sa ating mga estudyante. And nakakamiss, sino po bang nakakamiss dyan ng mga estudyante at mga magulang and even mga teachers, lalo na ang ating mga teachers sa ating traditional classroom setup. O ngayon, i-shout out nyo nga po sa comment section ang inyong mga eskwelahan. Ayan. Nag-miss nyo mga co-workers nyo and even yung mga students and even parents na nakikinig sa atin ngayon, i-type nyo po dyan yung pangalan ng eskwelahan nyo. Alam nyo po, totoo, nakakamiss ang pumasok sa paaralan, yung magsuot ng uniform, yung makita yung mga batang nagtatakbuhan, na ready na pumasok, nagtataas ang kamay, ayan yung mga nakakamiss. Pero dahil nasa new normal na tayo, nagbigay din ito ng new setup for learning para sa ating mga anak.
At isa na nga doon ay ang ating new setup for learning, new normal classrooms. At ang isa sa mga new normal classroom natin is the virtual classroom. Ano nga ba itong mga virtual classroom? These are the platforms that we use para makapag-interact si teacher kay student patungkol sa kanilang pagtuturo at pag-aaral. Ano po, isa na nga dyan ang V-Smart o yung pinakita kanina, no? Ang ganda ng V-Smart ng Vibal. Ito yung isa sa mga platform para lalo nating ma-engage sa pagtuturo at pag-aaral ng ating mga estudyante. And of course, we have Google Meet, we have Zoom, even Facebook, yung mga social media na u-utilize na para sa pag-aaral ng mga anak natin. And of course, our home. Para sa akin, hindi to bago dahil noon pa man, ang tahanan na ang naging unang silid ng mga bata sa pagkatuto. Dito tayo unang natuto bago tayo pumasok sa paaralan. Tama po ba? Dito tayo unang natutong magbilang, matuto ng ABC. It is our home. Ito po ang talagang una nating naging classroom. Sabi nga nila, let's go back to the basic, kung saan ang tahanan ang naging una nating silid at syempre sa paggabay ng mga magulang. And of course, to have a successful online program, hindi lang po natin kinakailangan ng magandang platforms. Hindi lang natin kailangan ng mga well-trained teachers. Sa panahon ngayon, of course, structured curriculum. Hindi lang natin kailangan yan dahil ang kinakailangan din natin ngayon ay ang parents' involvement. No? Kasama ang mga magulang sa paggabay at pagkatuto para sa ating mga anak. There's a lot of studies shows that there are direct positive correlation between the parents' involvement and our student success. Talagang kasama po sa pag-unlad sa pagkatuto ng ating mga anak ay yung involvement ng ating mga magulang. Yung kasama ang mga magulang sa pagkatuto. Kailangan mga magulang, hindi lang natin alam kung saan nag-aaral ang mga anak natin, kundi kung paano sila nag-aaral ngayon. Kids really need you nowadays. And of course, magiging matagumpay ang pagtuturo at ang pagkatuto ng mga bata kung nandiyan ang mga magulang. Hindi po kakayanin ni teacher mag-isa. And even kahit yung face-to-face, hindi po kakayanin ni teacher yung pagtuturo ng siya lamang. Kailangan talaga ng paggabay ng mga magulang. At ito nga po ang tutukuyin natin. Ano ang role ng mga parents sa online learning ng ating mga anak? First, mga magulang, ito ang ating isa sa mga role. First, we are the learning facilitators of our kids. Ano ba ang learning facilitators? Mga magulang, iba yung nagtuturo sa nagpa-facilitate ng learning, no? Si teacher, siya po yung nagtuturo, siya yung nagde-demonstrate sa paggamit ng sa ating mga platform. Sila yung nagtuturo, no po? Sila yung nagde-demonstrate ng kung ano ang dapat gawin ng mga bata. And us, mga parents, dahil tayo yung kasama araw-araw ng ating mga anak, we are the learning facilitators. Way back, mga 5 years ago, naging preschool teacher po ako, no? Kung bakit makulay. Minsan talaga ang aking mga PowerPoint presentation, dahil po naging preschool teacher po ako. And nung preschool teacher ako, dalawa po kami sa classroom. Ako si teaching teacher at meron din akong facilitator sa loob. Ako yung nagtuturo at dahil syempre ako yung nag-demonstrate sa harapan, yung teacher ko na kasama ko sa loob ng classroom, siya yung nag-guide sa mga bata habang ginagawa yung seat work. Ganun po ang mangyayari sa ating mga magulang. Kami po mga teacher magde-demonstrate sa mga bata at dahil kayo po ang kasama sa bahay ng mga anak po natin, kayo po ang guide sa kanila sa paggawa ng seat work. Okay po? And of course, we are the psychological support of our students. Mga magulang, tayo ang support system ng ating mga anak. Kung tayo nakakaramdam tayo ng anxieties, ng stress, ng depression dahil sa pandemic na ito, dahil sa mga pagbabagong ito, kahit ang mga anak natin, nakakaranas din po sila ng anxiety. Lalo na sa darating na pasukan sa October 5, oo, maraming mga estudyante yung excited. Dahil syempre, nasa lockdown sila, nag-quarantine sila for how many months? At ngayon lang sila makakakita ulit ng mga estudyante. But some of them, mararamdaman nila yung anxiety dahil it will be their first time, nakaharap, of course, sa webcam, tapos makikita nila yung mga klase nila
sa screen lamang, no? Tayo yung magiging support system ng ating mga anak. We should be better. Kailangan tayo muna yung maging okay para maging magandang support system tayo sa ating mga anak. And of course, we are the primary coach for our kids. Mga magulang, pag sinabi nating coach, tayo mag-delay ng game plan para sa ating mga anak. Katulad sa basketball, may coach at may naglalaro. Mga magulang, hayaan natin maging independent ang mga bata sa pagkatuto. Hayaan lang po natin siya na matuto sa tulong ni teacher. At andyan lang tayo sa tabi niya if ever na kailangan tayo. Tayo ang magiging coach, magiging motivator, encourager para sa ating mga anak. The last time nagkaroon ng mga dry runs po, alam ko mga teachers dyan, nagkaroon na kayo ng mga dry runs sa mga estudyante ninyo. At isa sa mga naobserbahan kong dry run ng mga teachers sa kanilang online learning, si Mami yung excited sumagot, hindi talagang nagko-coach talaga si Mother at sa sobrang excited ay sumasagot na rin siya yung sumasagot sa tanong. But that's okay. I know na-excite din naman ng mga magulang dahil first time ito, but lagi po nating isipin mga magulang, tayo ay magfa-facilitate ng learning at hindi po tayo yung sasagot. Hahayaan po natin ang mga anak natin na matuto sa online learning. Okay po ba? Tayo lang ay coach, maglilay lang tayo ng game plan. Hindi tayo kasali doon sa magiging learning, dun sa online learning ng mga bata. So we are the facilitators, we are the psychological support, and we are the primary coach. And that's our role as a parent sa darating na online learning nila sa October 5. And I know some of them ay nagsisimula na, lalo na po sa mga private school. But there are factors kung bakit ang parents hindi nag-i-engage sa eskwelahan. No? Mga teachers na nakikinig po sa atin ngayon, kailangan intindihin natin, hindi dahil ayaw ni parent makipag-usap. May mga factors kung bakit hindi natin, kung bakit walang involvement si parent dito sa eskwelahan na to. First is the time constraint. We all know that parents are working parents. Okay po? At ang iba sa kanila, papasok, anong oras na, madaling araw, tas uuwi, gabi na. I have this story way back when I was teaching in a private school. May estudyante po kami, tapos may activity kami sa school at kailangan talaga ng parent doon. At hindi kaya ni parent pumunta dahil nga may trabaho siya. At si student ay syempre nararamdaman namin yung emotional baggage ng bata dahil hindi kasama si mommy niya. Nagulat na lang kami nung nagkwento itong bata. Ang sabi niya, sabi nung parent, alam niyo teacher, hindi ko na uulitin sigurong mag-no kahit isang oras para sa anak ko dahil yung bata, tinanong niya yung mommy niya. Ang tanong niya sa mommy niya, Mami, magkano kaya yung isang araw mo sa work? Sabi ng mami niya, bakit naman? Tapos nilabas ng bata yung alkansya niya. Mami, sa'yo na lang tong alkansya ko. Samahan mo lang ako sa school activity namin. Nakakagulat dahil napakalawak ng isip ng mga bata. And don't get me wrong, mga parents, I know you're striving too hard dahil alam natin talaga during this pandemic, kailangan talaga natin mag-save up para sa mga anak natin. Pero hindi naman po siguro kawalan yung 1 oras, 2 oras sa isang araw para mag-meet tayo ng teacher at lalo po ng anak natin. We have also the language barriers. Ayan yung masyadong maliit ang tingin ng mga magulang, lalo na yung mga hindi nakapagtapos. Ang dami ko pong nakausap niyan, nahihiya silang lumapit sa teacher. But alam niyo mga parents, sa panahon ngayon, kami ang magiging great partner po ninyo. Teachers will be your great partner in this online learning at wala na pong iba. Tayo lang ang magtutulungan. So, syempre, lack of knowledge. Sasabihin ng mga parents, ako, di ko nga naabutan yung laptop na yan. Paano ko ba aaralin yan? It's never too late. Kailangan nating aralin talaga dahil tayo mga magulang ang siyang magiging guide ng ating mga anak. Alam niyo, natutuwa po ako sa mga public school teachers and even
sa mga ibang teachers na nagko-conduct ng mga webinars para sa mga magulang. Even I know Vibal also conducting webinars para sa mga schools na naka-subscribe sa kanilang VS Smart, na kung paano nila gagamitin yung platform, like kung gagamitin ba nila si vSmart, yung Zoom, yung Google Meet, or yung Microsoft Teams. Tinuturo nila sa parents kung paano nila i-utilize yun dahil sila yung magiging guide ng mga bata. So, inconvenience. Hindi lahat ng mga bahay may internet. Hindi lahat may wifi. Yung iba nagpapaload. Kaya talagang napakalaking challenge ito na nahaharap ng hindi lang ng DepEd, kundi lahat ng household na meron po tayo. And of course, the lack of motivation because of the inconvenience, because of lack of knowledge, nahihiya na silang makapag-engage sa school. But I tell you, parents, according to communities in school, there are ways para makapag-engage tayo sa eskwelahan. First, we have to engage to teachers early. Hanggat maaga, may 1 month pa po tayo. Ito na po yung paraan natin para mas mapalawak natin yung communication natin para sa mga teachers natin. Create a GC. Kung aside from the GC ng section ninyo, ikaw, magulang, yung parent, yung guardian, magkaroon kayo ng GC, mag-usap kayo kung sino yung maiiwan sa bata, ano yung mga assignments ng bata. Hindi ibig sabihin na nagtatrabaho tayo, hahayaan na lang natin sa guide yung anak natin. It's better pa rin na tayo pa rin yung nakakaalam ng day-to-day basis assignment ng ating mga anak. Ano po? Study school policies. Aside from the platform, kailangan alam natin yung policy ng eskwelahan, yung core values ba ng pamilya namin, swak sa core values ng eskwelahan na pinasok ng anak ko. Be present, not physically but virtually. Lahat ng mga meetings like orientations, PTC orientations na mangyayari na lang online, kailangan present po kayo. As a school administrator for 6 years, naranasan na namin talaga na sa mga PTC namin, halos kalahati, 1/4 ang mga dumadating. Nakakagulat na lamang dahil yung mga nagko-complain, yung mga hindi uma-attend ng meeting, ano po, yung mga na less informed pa. Kaya mga magulang, kailangan umattend tayo dahil doon tayo nakakuha ng updates para sa ating mga anak. And of course, tell teachers what's working. Ano ang nagwo-work sa aking anak? Ano ang nagwo-work sa amin? Like before magkaroon ng online learning, nagkaroon ng survey ang DepEd sa mga magulang na mag-e-enroll. Sino ang may wifi? Sino ang may mga sino ay mga may device. Tapos maganda doon na sinection nila yung mga bata according doon sa resources na meron po sila. And connect with technology. Yan nga po, yung gaya ng sinabi ko kanina, aralin natin kahit pa unti-unti, start tayo sa opening an email, ayan, makapag video chat, ayan po, and tag team with your spouse. If you are a single mom, you have your parents with you, ayan, magkaroon ka ng partner, hindi lang of course si teacher, meron din sa bahay kung ikaw ay working, may gagabay din sa anak mo, sa inyong dalawa magtutulungan po tayo. Kayong mag-asawa, hindi lang pwede si mommy. Paano kung si mommy ay, huwag naman po sana, pero magkasakit, ayan, andyan si daddy. Dapat alam din niya kung ano yung ginagawa ng bata sa online learning. It's a team, it's a family team. Okay? It's a question policies, not people. Being administrator, I've seen a lot of concerns, and mga magulang, wag po nating alisin yung respeto kahit ano pong mangyari. Mga complaints natin sa mga teachers natin, i-address natin ng maayos si teacher. I know we are having the learning virtually, pero hindi ibig sabihin lahat ng complaint natin ay mapupunta rin sa social media. Ayan po yung sinasabi kong wag nating gagawin sa ating mga teachers because they are professional. Other than that, ang ating pong mga teachers parte na pagkatuto ng ating mga anak. Ano po, at kung may problema po tayo kay teacher o man sa administrators, kausapin natin sila directly, no po? Yun ang magandang gawin natin. Kausapin natin directly, tawagan natin si teacher kung sa tingin natin may pagkakamali o kung may complaint tayo. Hindi dapat masira ang relasyon ni teacher at ni parent while having the online learning activities with the kid. And of course, create school community. Visit and volunteer. Yung visit, mga hindi pa yan po pwede ngayon. So volunteer tayo kapag kailangan ni teacher ng mga
kasali para sa mga dry run. Ayan, so makipag-ugnayan lang tayo sa mga teachers. Create school community like GCs, and of course, ask questions and advocate. Gustong-gusto namin yung mga magulang na nagtatanong dahil alam namin sila yung mga gusto talagang matuto. Ano po? And of course, why students misbehave? Bakit ba may mga makukulit? Sabi nga namin, every year nagbabago yung behavior na pinapakita ng mga bata. Nadadagdagan yung kulit, tas may mga parents na sasabihin na, teacher, pasensya na kayo, makulit talaga yung anak ko. Don't worry, parents and teachers. Ayan po, lahat po ng bata ngayon ay may kanya-kanyang kulit. Dahil natural po yan sa bata. Ano po, natural sa mga bata na magkulit dahil masaya sila. They are playful because they are kids. They are just enjoying their year. Ano po, lahat ang sinasabi ko lang sa parent, alam niyo po, mommy, ang mga bata ay may natural na kulit. At binabase ko lang po yan sa dalawa, kung ang bata ay napagsasabihan o hindi na napagsasabihan. At kapag ang bata ay napagsasabihan pa, kayang-kaya ni teacher yan. Ayan po, no? At kapag hindi na napagsasabihan, doon na namin i-escalate yung problem doon sa ating parents. Pero aralin muna natin, ano yung ugat ng misbehavior ng ating mga anak. First, ayan, lack of motivation to learn, ayaw mag-aral. Talagang wala siyang interest mag-aral at all. Ayan ang isa sa mga kinaharap ng mga bata. Personal skill deficiency. For example, naiiwanan siya. Yung feeling niya naiiwanan siya dahil hindi siya marunong magbasa, hindi pa siya marunong magbilang, or even alam niyang magagaling yung mga kasabayan niya, kaya magkukulit na lang siya. May mga ganun po, family factors. Alam niyo po, mga magulang, ang mga bata ay naging diary na ang mga teachers. Huwag niyo pong masamain, pero kung alam niyo lang po, kinukwento po ng mga anak ninyo ang mga pangyayari sa loob ng tahanan. No, sinishare nila, not in a bad way, but of course, may release lang nila, mai-release lang po nila yon. And because of that family factors, financial problems, or anything na sinasabi nila kay teacher, nagkakaroon talaga ng problema, no? Nagkakaroon ng misbehavior. Ayan yung lack of participation sa school. Of course, sociability. Ano yung sociability? Ayan yung kapag nagkulit si classmate at tumawa ang lahat, ayan, feeling nila okay lang ang magkulit. Ayan, dahil natutuwa yung mga kaklase niya. Ayan yung hawaan ng kulit. Ayan yung peer pressure. Kapag si kaibigan, ginawa yun, so gagawin din niya. Ano po? Of course, we have lack of self-discipline and attention seeker. Ayan, yung mga walang masyadong nakukuhang atensyon sa bahay, kaya doon nilalabas ang lahat sa eskwelahan. And now that we are on online learning, lalabas ba to? Lalabas yung mga ugat ng misbehavior nila kahit nasa virtual classroom. Parents and teachers, naniniwala po ako na ang mga bata, they behave according to their environment. No? Iba ang pinakikita nilang behavior sa harap ng mga magulang nila, sa harap ng teachers nila, at sa harap ng mga estudyante nila. Kaya yung iba, yung mga parents, hindi naman po yan makulit sa bahay namin. Ayan, minsan may mga ganun pagka may complaint, tapos may mga teachers na may parent na naguguluhan si teacher kasi sabi naman ni parent, mabait sa bahay, hindi nagsasalita, pero talaga siya yung number one na pinakamabait sa room, no? Because they behave according to their environment. They behave according to change. They behave according to the people they met. So, ayan po, no? Sila ay nagbabago ng kanilang behavior, depende kung sino ang kaharap nila. Ayan. So, these are the misbehavior na pwedeng maranasan, makita ng ating mga magulang at mga teachers sa nalalapit na online learning ng mga bata. Bullying, hindi yan mawawala. Ano po, kahit saan, dahil meron na rin sa social media. Ayan yung baka mamaya, yung bata, hindi maayos lang yung forma sa virtual classroom, pinicture ni classmate, tas pinost online. Hindi po natin alam ang kakulitan ng ating mga anak, no? Because they are playful. Not only that, ayan, mababasa nyo pong lahat ng yan. We have also the lying and cheating. Napakadali na pong
magloko sa mga panahon ngayon or mag-cheat. Andyan lang yung bubuksan lang si Google at maghahanap ng sagot. Andyan yung may cellphone siya sa tabi niya at hindi natin alam, baka mamaya meron siya dyang kodigo. Kaya andyan kayo mga magulang. You will facilitate the behavior of the student habang siya ay nag-aaral. Dahil si teacher, kung ano lang yung nakikita sa webcam, yun lang yung meron siya, no? Yun lang yung kayang abutin ng kanyang mga mata. Pero kayo mga magulang, tayo yung extension ng mga mata at syempre isipan ng ating mga teachers. Kailangan wag nating i-tolerate itong mga misbehavior na ito. Yung lying or cheating, yung no work completion, tinatamad. Sa una, excited pa yan dahil syempre nasa online na ang kanilang mga pag-aaral. Pero kapag nag-pile up na yung mga gagawin nila, andyan na yung nasayang na sila, andyan na yung tataba rin sila, yung tardiness. Para sa mga preschool, excited yan sa una. Ano po, dahil nakita nila nasa screen si classmate. Pero kapag kulang sa tulog, ayan yung napuyat o kaya din naman yung estudyante natin ay ayaw na, tinatamad na, ayan yung magtatantrum sila. Unfocused, inattentive, wala sila sa focus. Akala natin nakikinig, no, mga parents, pero sa baba may nag-ML. Nag-ML yung cellphone nila habang nakikinig sila. O kaya naman nagpe-Facebook, nag-i-Instagram, hindi natin alam. Kaya parents, you are there to facilitate the behavior of the kids while they are having the virtual online class. Ayan po. Somatic complaints. Ano yung, ito, usong-uso to para sa mga bata, yung somatic complaints. Na kapag nag-aaral, lahat sumasakit. Mami, sumasakit yung ulo ko. Mami, sumasakit yung ipin ko. Hanggang sa paa na, masakit. Para lang umiwas sa mga schoolwork. But I know, with the help of the parents, itong mga misbehavior ay mababawasan. Yan. Of course, we have the ABCs of behavior management. Ano ba yung letter A? We have antecedents, B for behavior, and C for consequence. Ano ba yung antecedents? These are the factors na nagtitrigger sa behavior ng ating mga anak. O, gaya na nga sinabi ko kanina, yon yung mga factors kanina. Behavior, we have positive behavior, we have negative behavior, and for the consequence, ayan yung mga product or sabihin na effect na ginagawang behavior ng ating mga anak. For the behavior management plan, here are some of the antecedents that can bolster the good behavior of our kids. First, be aware of the situation. Kailangan aware tayo sa sitwasyon na meron ang anak natin. For example, bakit ba nagtatantrums yung anak ko? Bakit yung anak ko unattentive siya? Wala siya sa focus. Maybe there's something wrong. Kulang pala sa tulog, hindi nakatulog yung anak natin. And then, we have to adjust the environment. Mga magulang, kapag nag-aaral na yung mga anak, if I were you, remove the privileges of the kids, especially yung mga high school nating mga anak. Kung pwede, kunin muna si cellphone. Ilayo muna yung, kung hindi naman kailangan ng tablet dahil meron namang computer, tanggalin muna yung mga distractions. Kasi aside from virtual learning, pwedeng nagbi-virtual learning din sa ML yung mga yan. Kaya tanggalin muna natin. Kapag preschool, elementary, tanggalin yung mga toys sa harap. Kung hanggat maaari, sabi ko nga sa last talk ko, nakatalikod sila sa lahat ng distractions sa pwede nilang makita. Sa TV, sa mga taong nasa paligid nila nagsa-cellphone. Hanggat maaari, if they are having the virtual learning, walang magsa-cellphone sa paligid nila kasi nadidistract din sila. Lalo na madaling madistract yung mga preschool hanggang elementary. Yan. And of course, make expectations clear. Tayong mga magulang, hindi dapat sabi, alam na ng anak ko yan. Hindi po. Kailangan clear sa kanila yung gusto natin, yung goal natin. You have to tell it face to face. Spell it all out to them na, anak, gusto ko matuto ka, gusto ko ito yung gawin mo. Kailangan be direct, be clear to them kung anong expectations natin sa kanila because makikita nila kung ano yung goal, ano yung tunguhin natin bilang tayo ay isang team sa virtual learning. Provide countdowns for transitions. Ano ba yung countdown na ito? Ngayon nga po na nasa October 5 pa, gumawa na tayo ng mga transitions
from mga kinasanayang habits, may mga tatanggalin tayo, tanggalin na natin, at unti-unti na po tayong gumawa ng mga schedules, routines na uugnay na sa virtual learning nila. Kung dati late matulog, ngayon hindi na pwede. Unti-unti baguhin natin para hindi sila mabigla dun sa transition na magkakaroon, lalo na sa pasukan. For example, kung nagigising sila ng late na, kailangan magising na sila ng 8 o'clock ngayon. Bakit? Para kumain ng almusal, magbasa na yung mga bata, mag-train na sila magbasa or magsulat. Kung ito naman ay high school, tumulong muna sa mga household chores, magbasa na, mag-advance reading na para sa October, ready na at gear up na sila. And let kids have a choice. Kailangan may choice yung mga bata. Nililay natin sa kanila yung game plan. Sabi ko nga kanina, kailangan nakita nila na lahat ng gagawin nila may consequence. Pag ginawa mo to, anak, ito ang mangyayari. Kung hindi ka makikinig sa akin, kung hindi ka makikinig kay teacher, hindi ka matututo, mazizero ka, mabababa yung grades mo. Kailangan maging malinaw sa kanila kung ano yung mangyayari kapag pumili sila ng mga choices. Ano po? And then, we have antecedents to avoid. Assuming expectations, gaya ng sinabi ko, dahil alam na ng anak mo yan, hindi mo na kailangan sabihin sa kanya yon. You have to be clear about all your expectations. Open communication para sa mga anak natin. Calling things out from a distance. Yung pagsigaw, katulad na, ay anak, ano ba, mag-aaral ka ba? Ayan, po, iwasan po muna natin na yun dahil alam niyo po na yung mga bata, yung mga simple things na ginagawa natin, akala natin hindi nakaka-apekto, pero I tell you, little by little, nakaka-apekto yun sa mga anak po natin. Transitioning without a warning, ayan. Yung sinabi ko nga po kanina, kapag nag-transition ng bata sa kinasanayan nila hanggang mapunta na sila ng biglaan, ay talagang mapaapektuhan yung learning process nila. Kung papansin po ninyo, kahit tayo na lamang po, no, kapag ang tagal-tagal na natin, kami mga teachers, ang tagal-tagal na namin hindi ulit nagturo, tapos magsasalita ulit kami, parang nangangapa ulit kami. The same thing with our kids. Kapag binigla natin sila, sa unang araw ng pasukan, talagang kung hindi sila nakatulala, hindi nila alam kung saan ulit sila magsisimula. Okay? Asking rapid fire questions or giving a series of instructions, sunod-sunod. Hindi na natin binigyan ng time yung bata makapag-isip. And stop asking them like a rapid fire questions. Yung bakit? Yung sunod-sunod na tanong, hayaan muna natin paunti-unti na mag-process, ma-absorb ng bata yung tanong natin, parents, bago tayo susunod sa mga instructions na sasabihin natin. And we have behavior. Some behavior, we have to target different behaviors na meron yung mga anak natin. Some behaviors are wanted and approved. Hindi po lahat ng behaviors ay hindi na maganda. Katulad ng word na attitude. Ginagamit natin yung attitude. Ma-attitude ka na naman ha. Ayan, ginagamit natin yung word na attitude into a negative one. But mga parents, when we say attitude, may positive and negative attitude. The same way with behavior. May wanted at may approved behavior. At syempre, may mga behavior na need to be sanctioned at hindi kailangang i-tolerate natin mga parents. Ano bang behavior ng anak ko na dapat na baguhin niya? At kailangan pag-usapan po natin iyon. No? Kasi kapag hindi, yung isang behavior na hindi na pag-usapan, the parent at the student, mapapatungan pa ng unwanted behavior at mapapatungan pa ng isa pang misbehavior hanggang sa mag-collide na si parents at si student. Hanggang lagi na kayo magsigawan, maghabulan dahil hindi na pag-uusapan. Mahalaga po ang pag-uusap, ang komunikasyon sa loob ng tahanan, hindi lang po sa inyong mag-ina, no po? Still other kinds of behaviors cannot and should not be tolerated or be enforced. We have consequences to avoid. Giving negative attention. Ano yung mga negative attention? Yun po yung pagsabunot agad, pagsuntok, pagsigaw agad, yung pagbibigay sa kanila ng negative attention ay magbibigay din ng negative behavior. It's like a ripple effect. Kapag ikaw ay nagbigay ng negative attention sa kanila, gagawin din po nila yun sa iba. May mga students ako na nakita ko mahilig manuntok, yung mahilig sila mang spark dun sa kaklase sa katabi nila.
At nung tinanong ko yung bata, nagkaroon kami ng consultation, bakit ganon, bakit mahilig siyang manakit. Doon namin nalaman na ginagawa din sa kanya yan ng kuya niya. Kung bakit mahilig siya mambully, kasi ginagawa rin yun ng kapatid niya sa kanya or even ng mga kalaro niya. Kaya ginagawa niya, yung mga ginagawa sa kanya, gagawin din sa iba. And even so sa ating mga parents, kung ano yung ginagawa natin sa mga bata natin, yun din po yung lalabas sa kanila. Like what I've said sa last talk ko po, garbage in, garbage out. Kung puro negative ang pumapasok sa ating mga anak, ang ilalabas lang niya rin ay puro negative. Kaya let's try to install a lot of positive things sa anak natin at maglalabas siya ng good behavior. Remember that, GIGO, it's garbage in and garbage out. Delayed consequences. Kapag yung bata gumawa ng misbehavior, kailangan yung action agad, hindi bukas. Kasi yung bata, yung thinking niya sa ginawa niya, akala niyang tama yun. Hanggang magtagal, hindi na nabigyan ng attention, ng right consequence, and disproportionate consequences. Kailangan kapag magbibigay tayo ng discipline, hindi ko sinasabing punishment, ng discipline sa mga anak natin, appropriate and proportion doon sa behavior na ginawa po ng ating mga anak. Ayan. Of course, di na po uso ngayon yung siguro yung mga pagluhod-luhod sa asin, no? Sino yung mga nakaranas dyan ng mga pagluhod-luhod sa asin, sa munggo, yan yung mga panahon pa ho ng ating mga katatayan. And mga parents and teachers na nanonood po sa atin ngayon, kapag may mga tips po kayo kung paano yung discipline, yung ginagawa po ninyong intervention, you can write it down in the comment box para lahat po tayo natututo. Kasi after nito, babasahin ko rin yun para alam niyo po, the last time, ang dami ko ring nabasa na pati ako natututo po ako. Kaya now, pwede po kayong mag-share ng mga stories po ninyo, mga insights po ninyo about behavior interventions and strategies. And hindi lang po ako yung matututo, kasama po yung mga kasamahan natin dyan na nakikinig at nagbabasa ng comment. Okay? And don't forget to use the hashtag #LearnAsOnePH. And positive attention for positive behavior. Of course, yung gaya yung sabi ko kanina, pag positive lahat ng ini-install natin sa anak natin, magdodraw din siya sa iba ng positive. Ignoring actively. Ano yung ignoring actively? Kapag pag yung bata, sobra na siyang kulit, hyperactive na siya, isa sa mga ginagawa namin is the ignoring actively. Hindi na lang kami kikibo. Ayan, mga parents, no? Pag may mga teachers, pag may mga nagdadaldalan, yung hihinto ka para sa kanila. Para maramdaman nila na may privilege na nawala dahil sa ginawa nilang misbehavior. So, ignore actively yung mararamdaman ng bata na may mali siyang ginawa. And from that, matututo siya at hindi niya na yun gagawin. Reward menus, ayan, hindi yan mawawala, yung mga rewards na binibigay natin sa mga anak natin kapag nakagawa sila ng good behavior o nakapagpakita sila ng mga achievements nila. But later on, pag-uusapan natin yung so much reward. Ayan, time out, ano yung time out? Hindi po wag po nating asahan na buong araw mag-aaral ang mga anak natin. Bigyan natin sila ng oras na makapag-enjoy, matulog. Ayan po, dahil kapag na-bombard, ayan, sa pag-aaral ang ating mga anak, diyan na yung tatamarin na sila. Mawawalan na sila ng motivation para mag-aral kasi punong-puno na sila. Bigyan natin sila ng mga oras para sa sarili nila, makapag-enjoy po sila. Be clear, be consistent in setting rules and follow them. Ayan, kapag tayo ay nag-set ng rules, kailangan ang yes will always be yes for us and no will always be no. Kapag nag-set ka ng rules, hindi pwede ngayon, okay, bukas, sige, exempted tong araw na to. No. Kapag nag-set na tayo ng rules, ng house rules natin habang nag-virtual learning tayo, kailangan yung rules natin, establish yon. Mula nung unang binigay mo yon hanggang matapos sila sa virtual learning nila. Kailangan establish yon ang kanilang rules na ibibigay po natin.
And of course, establishing discipline at home. Alam ko sa bawat tahanan may iba't ibang disiplina na pinapractice. Tama po ba? May iba't ibang mga discipline, approach, strategy na binibigay ang bawat tahanan. Ito po ay paalala lamang para sa ating mga magulang. Mga konting tips po, no, para sa ating mga parents. And of course, for all of the teachers, I know karamihan sa mga teachers natin ay mga magulang na rin. Okay, when we say discipline, it means to study, to learn, train, and apply a system of standards. It's from na Latin word, no, na ibig sabihin ay matuto. Ang disiplina ay para matuto po tayong lahat. Ayan, hindi para masaktan ng ating mga anak. Minsan we are very naguguluhan ang mga magulang sa discipline and punishment. Magkaiba po ang discipline and punishment. When we say discipline, we are teaching our kids to a new skill, lalo na sa self-discipline nila and self-control. Ayan po, no? Kaya maganda sa tahanan po nagmumula ang disiplina. Hindi po kung saan, hindi po sa eskwelahan, hindi po kay teacher. Sa atin po magsisimulang mga magulang. So, ano bang type ng parenting styles meron tayo? We have authoritarian, authoritative, permissive, and involved. At dito po, sa types of parenting natin, dito rin magmumula kung anong disiplina yung maibibigay natin sa mga anak natin. When we say authoritative parents, we are highly demanding, but at the same time, we are highly supportive sa gusto ng mga anak natin. Authoritarian, highly demanding and not supporting. Yung supreme, no, na role ni parents, ayan yung laging nasusunod si parents, yung sundin mo ako, ito ang gagawin mo. Very authoritarian. Permissive parents, ayan yung highly supportive and not depending. Yan yung quotation na kids are just kids, dahil gusto yung gagawin nila, sige, support lang tayo dyan. And we have the uninvolved. Pag sinabi natin uninvolved, yun talagang yan, bahala ka dyan kung anong gusto mo, no? Neglectful parents. And I know wala naman po sa ating lahat ng yan. But we have different parenting styles to address the different behaviors of our kids. Discipline begins at home. Sabi ko nga po, structured home life promotes school success. Kung lahat tayo sa tahanan ay sinusuportahan ang pag-aaral ng ating mga anak, not only financially, hindi lang sa mga material na kailangan ng mga bata, but also emotionally. Ayan, kailangan alam ng mga bata na nandyan ka, nararamdaman ka, hindi lang basta alam lang nila na andyan si mommy. Kailangan maramdaman nila na may parents na gumaguide sa kanila. And discipline is about teaching them how to be responsible. Children perform better when they know what is expected of them. Kaya kailangan, that is very clear to them, the expectations of the parents. I know expectations sa mga bata ay magkaiba. Expectations from the school, expectations from the parents, but we have to be clear sa mga gusto natin para sa mga anak natin. And when we say discipline, it is not the same as punishment, mga magulang. Ang discipline, it's all about teaching. Ang punishment, ina-address niya yung misbehavior that affects the emotional thinking of the child. Kapag discipline, tinuturuan natin siyang mag-isip. Kung ano yung masamang ginawa niya, kung ano yung ginawa niya, ina-address natin yon. At ito, ang discipline is one of the things na pwede nating masabi na it is prevention better than cure. No? Iniiwas na agad natin siya sa misbehavior na pwede niyang gawin. And discipline is not an exact science. Hindi po lahat pare-pareha ng strategy. Iba-iba po ang kulit ng ating mga anak. Iba't iba ang kanilang mga pinapakitang mga behavior. No? Hindi ito applies to all. Hindi siya gano'n, no? So, depende po yan sa ating mga magulang and sa ating mga anak. And bribery can backfire. Ayan na po yung sinasabi kong kanina, yung so much reward. Bribery na. Yung halimbawa, anak, sige na, mag-aral ka na, bibilang kita ng Jollibee. Ayan. Sige na anak, bibilang kita ng tablet, magbasa ka lang. Ayan. Ayan na po yung bribery. Ayan na yung magbibigay ka para lang mag-aral siya, which is a no-no for us. Dahil na yung bata, masasanay na lang siya na laging may reward muna bago mag-aral. It is better to have
achievement first o yung nagawa muna ng bata at saka natin siya bibigyan. Ano po? Dahil kapag nasanay yung bata sa mga ganyang kaparaanan, hindi niya gustong mag-aral dahil gusto niyang matuto eh. Gusto lang yan kasi may makukuha siya. So that's bribery na. Iwasan po natin yung so much reward para sa ating mga anak. Therefore, gumawa tayo ng mga rewards na incline doon sa ginagawa ng ating mga anak. There is such a thing as over punishment. Ayan, sobrang yung tinatayo natin, nawala nga yung corporal punishment dun sa school, meron naman sa bahay. I know some of us, sabi ko nga po, may kanya-kanya tayong estilo, pero tatandaan po natin mga magulang, kung kaya pang hagurin sa salita ang ating mga anak ay gawin po natin, dahil kapag naunahan na ito ng kamay, ng belt, ng kung ano pa man, lumalayo po yung tiwala at saka yung pagmamahal ng anak natin sa atin, no? Dahil akala lang nila lagi tayong galit. Some of the best disciplinary methods don't involve any punishment. So yun po yung kailangan nating i-master. So what should we do, parents? Lead as an example. Tayong mga magulang, tayo yung makikita, kayo nakakasama po niya araw-araw. We should lead as an example. Whatever na sinasabi natin, anong ginagawa natin, kung ano nakikita ng mga anak natin, ginagaya po nila. Ano po, kaya dapat kung ano man ang ginagawa natin, rest assured na ito ang gusto nating makita sa mga anak po natin. Okay? Ano mang salita ang binibitawan natin, gusto mo yun ang naririnig din sa mga anak natin. So better yet, tayo mga parents, let's lead as an example for our kids, and let us establish boundaries, limits, and rules. Sabi nga, kapag ikaw ay magulang, kaibigan ka din. But syempre dapat may boundaries, kasi alam niyo po, pag walang boundary, walang limitation yung mga bata, dahil na-overwhelm sila doon sa pinapakitang treatment din natin na okay lang, friends tayo, anak tropa tayo. So nawawala na minsan yung respect din ng ating anak sa atin. And rules that applies to all. Hindi pwedeng kay anak lang na nag-aaral. Dapat sa lahat ng nakatira sa loob ng bahay. Yung rules na gagawin po natin ay hindi lang para sa kanya, kundi para sa lahat. Natutuwa ako dahil hanggang ngayon I'm living with my parents with certain rules. For example, bawal po kaming mag-cellphone habang kumakain. Bawal maglapag ng cellphone sa hapagkainan. Yan po, isang magandang disiplina po yan na hanggang ngayon na nakukuha po namin. No? Bawal kami mag-cellphone, dapat mag-uusap-usap lang kami because family time, dinner time is a family time. Na kailangan makapag-communicate kami sa aming mga magulang kung ano nangyari sa mga araw namin. Bawal magpasok ng tsinela sa loob ng tahanan. Yun yung mga simple rules, pero alam niyo po, doon natitrain ng self-discipline ng ating mga anak. Bawal umuwi ng gabi kahit na anong edad ko na po, kailangan may curfew talaga sa loob ng tahanan. Yun po, yun yung mga certain rules. At hindi lang po sa akin yun, hindi lang po sa mga kapatid ko. Even my parents are doing it. Hindi sila pwedeng mag-cellphone, hindi sila pwedeng mag-pick up ng call pagka kami ay kumakain. Ano po, sila rin, bawal din sila pumasok ng naka-shoes dahil sila ang example namin. Kung ginagawa nila yon, pwede rin namin gawin. So nawawala yung trust, ayan yung authority ng parent kapag hindi niya ginagawa rin yung rule na binigay niya. So set clear and positive expectations. Hindi lang sa bata. Isa rin sa magandang practice na ginagawa namin sa family is we have an open communication. Minsan naglolokohan nga kami, may meeting tayo, may meeting. Bakit may meeting? Kasi kailangan namin i-address ano yung problema, ano ba yung mga kailangan namin gawin bilang mga anak para makatulong sa bahay, lalo na ngayong pandemic. The same thing, ngayon mag-online learning, ano mga plans namin, anong plans sa mga parents namin. So, may expectation, hindi lang kay parents to students. Dapat meron din si students kay parents. Mami, gusto ko po kapag nag-aral ako, kayo po magtuturo ng assignment ko. Ayan, no? Yan yung mga expectations sa atin ng mga anak natin. At ikaw, parent, anak, ni-expect ko sa'yo kapag nag-start ng online learning, ayoko nang matutulog ka ng late. Ayan. So provide specific feedback that matches the expectations. Nakakatuwa mang isipin, pero dito po sa bahay, lagi kaming may feedback, yung for example, after a certain event, o kaya every Sunday, uy, alam nyo, ang galing ni
ang galing ni Raj kanina anong isang araw. So nagbibigay kami ng feedback according dun sa ginagawa niya. And by that, mas lalong naiengganyo yung bata mag-aral. Kasi yung feedback na narinig niya ay mula pa sa pamilya niya. So napakasarap din po yung feedback magmumula doon sa mga kasama niya sa loob ng bahay. And like what I've said, open communication sa loob ng tahanan. Dapat meron kayong palagiang nag-uusap sa loob ng bahay. Ano ba yung mga bagay na gustuhin nyo, yung plano as a family. So maganda po yan. Magandang disiplina po ang pagkakaroon ng open communication. We have the positive examples. Kung makikita natin, magkaiba sila. Magkaiba, of course, because it is positive and negative. But different in approach. Like, doon sa negative makikita natin, it is negatively approached. Don't miss your class. Don't be unprepared. Dito naman sa positive, follow your class schedule, complete your work. Kung titignan natin, pareho lang naman yung thoughts. Pero yung pagkakaiba is kung paano natin to i-deliver. Huwag nating umpisahan sa negative things or negative approach, negative statement yung ating mga anak. Unahin natin yung positive. Kasi kapag negative, ibig sabihin ginagawa na nila yon. Tama po ba? Wag kang mag-miss ng class. Ibig sabihin nag-miss na siya ng class. Okay? Iwasan nating magbigay ng negative statements sa ating mga anak. What should we do? Assign age-appropriate chores. Hindi dahil 2 years old yan, wala siyang kayang gawin. Meron na. So, according to their age, magbibigay na kayo ng household chores that will develop their self-discipline, their responsibility inside the house. Ayan, magiging responsible na sila. Hindi lang sa sarili nila, kundi kung paano sila sa loob ng tahanan. Like yung bunso naming kapatid, she is a 5 years old. Ang ginagawa niya, siya yung naghahain. Yan, kapag may pagkakataon, pinaghahain namin siya. Kung kaya niya magwalis, pinagwawalis namin siya. Para makita niya, she is involved inside the house. May kailangan siyang gawin. And hindi na siya baby. No? Ate na siya. Kailangan tumutulong siya sa loob ng tahanan. Ayan po. And by doing that, kapag nag-assign tayo ng chores sa kanila, magiging responsible na sila. Huwag nating hayaang maging handicap ang ating mga anak, ang ating mga kapatid, dahil hinahayaan natin na tayo ang lahat. Bata pa kasi hindi niya pa yan kaya niya. Kaya po niya yan. Okay? Huwag nating gawing tamad, sabi nga nila, at huwag nating gawing handicap ang ating mga anak. Turuan natin sila little by the household chores that are appropriate sa edad po nila. Okay? Ayan. So meron po tayo, marami po kayo makikita niyan online. And another thing, set clear goals and have an execution plan. Kapag may goal ka, ibig sabihin may kailangan kang gawin, may kailangan kang tunguhin. Hindi lang dahil ito'y pinag-usapan ng pamilya. Anong goal natin ngayong taon? Anong hakbang ang gagawin natin? At sino ang unang hahakbang? Yung bata ba? Siya ba ang unang gagawa ng execution plan? No, it's you parents who will do the first execution plan para sumunod ang mga anak natin. And we need to provide structure. Ano yung mga structure na yun? Yun yung mga daily routines ng mga mga anak. Kapag dumating na yung online learning nila, maganda po may schedule tayo na nakadikit kung pwede sa ref. Kung hindi sa ref, sa loob ng kwarto nila, doon sa makikita agad nila na kailangan gantong oras gigising na ako. Na kakain na ako, may online class ako, after that gagawa na ako ng assignment. Kailangan makita nila yung daily schedule nila para maging responsible sila sa lahat ng gagawin nila mga magulang. So those are the tips lang in how to establish a discipline inside the house, starting from a very little instruction down to execution. And in the end of the day, the most overwhelming key to child success is the positive involvement of the parents, according to Jane D. Hall. So, ano man ang gawin ng ating mga anak, magiging successful yan kapag kaagapin niya yung mga magulang natin. And of course, the right
I think the behavior interventions and strategies na lahat ng itinuro ko, hindi magiging effective po yan kung hindi magulang din ang tutulong sa mga teachers nowadays. And lagi po nating isipin, partner po tayo sa pagkatuto at pag-unlad ng ating mga anak. Ano po, si teacher at si parent. Teacher will be in academic excellence ng mga bata and assistance, while the parent will be on the behavior side, makakakita at mag-guide ang learning facilitator ng ating mga anak. And hopefully this time may mga natutunan po tayo at marami pong salamat sa panonood, and I know with just an hour ay marami po kayong nakuha mula po sa akin. And maraming pong salamat sa Vibal, sa lahat po ng mga nanood, even my family, my husband is also watching, and friends, no, sa lahat po, and even may mga colleagues and mentor ko po nung college, ayan, mga nanonood, si Ma'am Winnie, and also from different private school na nanonood po sa atin ngayon. Marami pong salamat sa inyo. I know mas marami pa po kayong experience sa akin. You can put down on the comment box para po sa nakararami. Ayan, again, maraming salamat po, and hopefully may natutunan po tayo ngayong umaga. Again, I want to say hi to my family also. Ayan. Ayan. Thank you so much, Miss Juliese. Thank you. Yeah, we'll proceed po to the question and answer. Okay. So the first question po, ma'am, is from Mr. Alfie Badilla. Parents' forum and communication is very important. However, difficulty in parents' cooperation is very challenging. What recommendations would you suggest to address students' discipline problem? Okay, ayan. Tama po yan. I know hindi lang po kami yung nahirapan, mga administrators, lalo na sa pagpa-facilitate ng mga forums, kasi ang onti lang talaga ng engagement ng mga parents nowadays. Ang ginagawa po namin na strategy for us, hindi po namin nire-release kung kanino yung report card, progress ng anak, kung hindi po parents yung kakausapin namin. Napakahigpit ko po dyan as an administrator, because I want to have a positive communication with the parent. Gusto ko yung magulang yung kakausapin ko. If not, hindi siya available sa forum, nagkakaroon po kami ng mga telephone calls. Ayan, kung hindi available, mini-message po namin yung mga magulang, tinatawagan. Yes, talagang nangangailangan ito ng effort, no, and so much time. But I tell you, teachers, kailangan talaga natin tiyagain ito, dahil sila ang katuwang natin sa pagtuturo sa ating mga anak. Don't release the achievement, academic progress ng ating mga anak din, no, ng ating mga estudyante sa ate lang o kasama sa bahay or sa lola. Be sure na makakausap natin si parent at masabi natin sa kanya yung academic progress ng bata. Hindi lang sa kakilala. Yan hindi ko po talaga ginagawa, no? Kung kaya over the phone, sige, over the phone. Kasi yung mga parents natin, they are working, no? We also have to respect also their time, but at the same time, kailangan two-way process yan. Hindi ko nire-release yung academic progress ng bata hanggat hindi ko nakakausap si parent. And syempre, gustuhin talaga nila makita yung progress ng mga anak nila, kaya they will make time for you and for the school. That's one of the strategies na ginawa namin way back when I am a school administrator in a private school. Ayan po. Thank you so much, ma'am. Next question po is from Miss Kim Alberts. Miss Juliese, any tips po on how to properly manage and set expectation po in our new normal classroom for both teachers and parents po sana? Ayan, on how are we going to set the expectations for our students? Kung ikaw ay magulang, bago pa lang magsimula itong online learning, kailangan may meeting na kayo ng anak mo.
I-lay down mo sa kanya kung ano yung inaasahan mo sa kanya. It's very clear for her or for him kung ano yung mga inaasahan mo para sa kanya. Isa-isahin mo yun. At after that, anak, ano yung kailangan natin gawin? Makipagtulungan tayo sa parents. If pwede, magkaroon kayo ng video conference with the teacher, si parent, si teacher, at yung bata, para tatlo kayo nag-uusap doon sa bata na or dun sa student natin to lay down all the expectations na kailangan niya na hindi masyadong hard para sa kanya. Yung syempre kapag naibigay na natin yung mga expectations, ayan yung mapipressure na siya. Tama po ba? Isa yan sa mga iniiwasan natin, yun yung mapipressure yung bata dahil sa mga expectations na binibigay sa kanya. That's why we have to approach the kid or the student accordingly. For example, anak, papasok ka na. Alam ko, kakayanin natin yan. Start with a positive remark. Kakayanin natin yan. Alam ko, sa pagpasok natin, magagawa natin lahat ng schoolwork kasi una, makikinig ka. Pangalawa, gagawin natin yung assignment mo. Pangatlo, si teacher tutulungan ka. So, let's always start with a positive remark para yung pressure ng bata hindi siya ganun ma-pressure. Ayan. So, I think it's about the approach. Kung paano natin i-approach, i-address yung expectations natin sa ating mga anak. And yung expectation natin, kailangan naman realistic and according to age. Huwag tayong magbigay ng high expectation kung ang kausap natin ay preschool pa lamang, no? So according to age, ang expectations natin para sa ating mga anak. At hindi naman yung expectation natin ay napakaliit para sa ating high school na anak. So make sure that before ka mag-lay ng expectation, kausapin muna si teacher. Teacher, ano bang inaasahan natin sa anak ko? Pwede mo ba akong tulungan? Kausapin natin siya. At kung kaya naman ni parent, kausapin natin yung anak natin, hayaan muna natin siyang magsalita, and then ilay mo yung mga expectations mo with positive remark first. Ayun po. Thank you so much, ma'am. Next question po is from Miss Alma de la Tonga. Okay. My 4-year-old son is very naughty to the point that he already giving me conditions if I ask him to do something. What tip can you give me to discipline him? Okay, ayan, no? Ayan na yung si bata na yung nagbibigay ng kondisyon sa atin. Kaya napakahalaga po mga magulang, ma-set natin yung authority that we are the parent and tayo dapat yung masusunod sa ating mga anak. Yung mga 4 years old, dyan yung kakulitan, no? Yung lumalabas yung kulit ng mga bata, yung ibang behavior, tantrums, playful. But the important thing is, babalik po tayo sa communication. Umupo ka with your student. Ang ginagawa po kasi meron din po akong kapatid na ganyan ang edad at ganyan din naman ka-playful. Ginagawa namin, we set the rules for her. Kailangan kapag kausap natin ang anak natin at tayo ang magbibigay ng condition, it must be face-to-face. Kailangan kalmado siya. Sa paanong paraan? Kailangan kapag naupo siya, kailangan sa mata pa lang natin, hindi yun ang bibilat tayo. Sa voice pa lang natin, alam niya na dapat tayo yung masusunod. Anak, you have to sit right here beside me and you need to listen to mommy. Sa mga ganong paraan, nabibigay natin yung authority na natin sa mga anak natin. Kung bakit naging ganyan, I think napagbigyan. Tandaan po natin, ang mga 4 years old to 5 years old, kapag naunahan sila na napagbigyan sila, susunod-sunurin ka na nila. Hanggang tama yung sinabi ni mami, siya na yung binibigyan ng kondisyon. Ay sige, mag-aano ako kung ganito yung gagawin mo. No. Learn to say no. Hindi po siya yung masusunod. Kayo po, kapag sinabi mo mag-aaral siya without any conditions, matutuloy yun. Dahil ikaw yung parent. Learn to say no, parents. Kapag hindi kailangan, no. Walang Jollibee, anak, no. You have to sit right here and finish your task. Ayan, nandiyan na yung una, magiging aggressive siya. Dahil hindi siya yung masusunod. Pero kailangan nating ma-establish yung authority na kapag sinabi nating no, hindi talaga.
Ayan. Kailangan ma-establish muna natin sa tingin ko yung authority. When it's, kaya nang sabi ko kanina, when we say no, it's no. Hindi pwedeng no dahil at mamaya pagka sobrang na siyang aggressive, mamaya mag-yes na tayo. Nasisira yung authority. Nasisira yung rules. Ayun po yung sinasabi natin. Kaya dapat si mommy establish siya. When we say no, no. Kapag nagtantrum siya, hayaan nating ma-release niya lahat ng mga emotions niya, and after that mapapagod siya, doon natin siya kakausapin. Kakalmahin po natin yung anak natin. Okay, nabigay ko ba yung Jollibee? Nabigay ko ba yung toy na gusto mo? No, because mommy is mommy. Hindi pwede anak. Kailangan gawin mo muna to. Ayan. So, lagi nating tatandaan, tayo ang may authority to give conditions at hindi ang mga anak natin, and learn to establish the authority. When we say no, no, and we have to be consistent with our rules. Ayun po. Thank you, ma'am. We'll proceed to the next question po from Miss King Alessa Taba Honda. When is it proper to impose disciplinary condition? First occurrence, second, or third? Is it advisable to follow rule of 3 when addressing misbehaviors? Okay. Gaya nga po ng sabi ko, no, we have different child in different behaviors ng mga bata and different approach to them. May tinatawag tayong 3, no, yung level of 3 na yan. But I think yung discipline natin na ibibigay natin sa mga anak natin or doon sa estudyante natin, sabihin natin, dapat sa una pa lang may establish na tayong ibinigay sa kanya. I think sa una pa lang kung may establish na tayo na discipline na ibibigay sa mga anak natin, sa mga estudyante natin, and it will follow. And it will follow the rules and the setup, ganyan. Kasi kung iintayin pa natin hanggang dun sa third level, yung sinasabi ko kanina, yung urgency ng consequence ng ginawa nila. Yung behavior na ginawa nila na may consequence, kailangan urgency yung attention na maibigay natin. Right after that, kailangan ma-address na natin. Kasi kapag nawala na po yun, nawala na yung behavior, lumipas na yung binigay na behavior ng bata, akala niya tama at pinabayaan lang natin. So I think kailangan mabigay natin at ma-address natin with urgency yung behavior na ipinakita ng ating mga anak or estudyante. Thank you, ma'am. Our last two questions. Okay, The yan. next one po is from Miss Isabel Padyong. Okay. Ano ang best discipline na dapat impose sa mga kabataan ngayon, especially kung ang mga bata ay nakatira po sa mga urban area? Okay. Magandang question po yan, no? Lalo po ngayon, no, lalo na sa mga high school, ang sabi ko nga kanina is to kailangan yung privileges nila, like sa cellphone habang nag-online learning, anong discipline pwede makuha nila sa atin. I think pwede yung ikukunin natin yung mga privileges nila, like pagsa-cellphone nila na wala sa oras. Bibigay ko lang po yung example sa inyo on my own experience. Nung nag-aaral pa lang po kami, may oras ang pagsa-cellphone. For example, 8 o'clock ng gabi, kino-confiscate na ni Papa, ayan, kino-confiscate po sa amin yung cellphone namin paggabi at ibabalik lang yun pag umaga na. I think sa discipline na maibibigay natin sa mga, lalo na ngayon sa mga millennials, ang kailangan bakuhan natin is yung so much privilege nila. Like, makakapag-cellphone sila anytime, kahit nag-aaral sila. Lalo na nasa bahay lang, no? Magagawa nila yan dahil si teacher ay nasa webcam lang, nasa virtual online class lang. Now, let's take the privilege na sa ating mga magulang, kailangan makuha na natin yung discipline sa pamamagitan ng pagkuha ng simple lang to ng cellphone sa pamamagitan ng ganun. Minsan alam niyo po, ginagawa ng father ko, tinatanggal pa niya yung internet connection namin kapag tapos na yung mga assignments namin before. Dahil hindi naman namin kailangan magpupuyat ang bata. Dahil mula dyan sa pagkuha natin ng konting privilege ng mga millennials natin, ng mga high school natin, dyan sila matututo eh.
na yung self-discipline nila. Kasi kapag unlimited ang lahat ng resources at nasa kamay nila, andyan na yung magiging maaabuso nila yung mga bagay na meron sila. At hindi sila magpo-focus sa pag-aaral nila because things are given in their hands. Kaya mas maganda na yung mga, for example, yung mga cellphone lead, maliit lang po yan kung tutuusin, no? Pero yung confiscation, lalo na sa mga parents, madali lang po yan. Kapag nag-aaral, kunin yung cellphone. Kung hindi kailangan ng cellphone, kunin po natin habang sila ay nag-aaral. May oras ang internet. Ayan, sa tingin ko makakatulong din po yan, no? Lalo na sa mga magulang. May oras lang yung kanilang pag-stream dahil kapag sila ay nasobrahan sa internet connection hanggang madaling araw. Kaya kailangan meron din po tayong communication with the parents, with the teachers, kung ano yung mga assignment ng mga anak natin kasi andyan yung matututo silang magsinungaling. Meron pa kaming assignment kailangan pa namin mag-laptop. Pero pag tinignan mo, nag-ML lang. So, ayan. We have to make sure that we are the authority, and confiscating things to our child, sa tingin ko hindi naman siguro yun hindi naman magwawala ang ating mga anak. At nakita ko na magandang disiplina po yun na ginawa sa amin ng aking father na kapag hindi naman kailangan, kinukuha. At maganda rin po yun to give them self-discipline. Ayun naman po. Thank you so much po, ma'am. Last question po from Miss Delia G. Flores. How can we agree to disagree with guardian or parent who wouldn't like our style in teaching and disciplining their children, especially those who do not have a real parent who's guiding them before pandemic? Thank you po. Okay. Ayan nga po, no? Minsan talaga magka-clash si parent at saka si teacher kasi hindi talaga sang-ayon doon sa ating teaching styles and strategies, lalo na when it comes to addressing the behavior of the students. Gaya nga ng sabi ko, kailangan maging malinaw sa parent na iba ang behavior na pinapakita sa atin ng ating mga estudyante. And kailangan talaga may open communication kayo ni parents at saka ni teacher. At kailangan pag-usapan ninyo, ano yung behavior na pinapakita dito sa akin po ng inyong anak. Ito po yung behavior na yon, no? Kung maaari, pwede nyo yung i-jot down, no? Para meron kayo, may diary kayo, isulat po ninyo. Nowadays, may mga private school na may CCTV na nakaka-capture nila yung behavior ng bata. But with that, kailangan mapakita natin na tayong mga teachers are well-trained, lalo na sa pag-cater ng behavior ng mga anak po nila. Dahil tayo yung pangalawang magulang. Kailangan mapakita natin sa kanila na sa ginagawa nating strategy, intervention, na nagiging epektibo po ito. Minsan mga magulang, we have to trust the teachers. Hindi sila magiging teacher na ganyan kung hindi sila umabot sa mga trainings and lalo na sa pag-aaruga sa mga anak natin. Pasensya na po, ganyan kasama po sa online learning talaga yung mga excess noise. So when it comes to dealing with the behavior of our students, let's see na makausap natin, may proper communication si parents and si teachers. And then uupuan po natin yan hanggat maaari. Hindi po pwede na over the phone or over the chat kasi pwedeng ma-misinterpret po tayo. Dahil syempre, pa lang tayo, no? Meron tayong pandemic. Mag-video chat tayo at ipaliwanag po natin na higit lalo sa mga parents kung bakit ganito ang strategy na ginagawa natin. It is for the kids' learning process. Hindi dahil sa mahigpit tayo, hindi dahil sa minsan nami-misinterpret na may favoritism tayo mga teachers. Kung sa totoo lang ay wala ho talaga, no? Iba't ibang strategy ng behavior sa iba't ibang bata. Ganun po si teacher, ganun kagaling. Ayan, kung masasabi ko, ganun po kagaling mga teachers natin. Kung ang isang anak po nyo, isa lang ang dinidil po ninyo, how much more si teacher na may 30, na may 40 students na kailangan niyang i-deal ng behavior. Ang kailangan lang po dyan, you have
you need to have the open communication doon sa parents and to lay down to them kung ano yung behavior na pinapakita. Meron pa yung hindi maniniwala yung parents kasi sa bahay nila daw, tahimik and all. Kaya kailangan meron tayong evidence, diary na mapapakita sa kanila na, Mami, ganito po kasi yung ginawa niya. That's why I need to do this. Ayan po. And of course, before anything else na discipline na gagawin mo as a teacher sa bata, tatawagan niyo muna yung parents at kailangan may approval. Ayan, mahirap po na mabaliktad dahil ang ating pong mga anak ay masasabi kong storyteller na rin ho. Iba yung kinuwento sa ginawa po natin. Kaya as much as possible, uunahan po natin, tatawagan muna natin si parent bago tayo magbigay ng discipline as much as possible. Kung hindi kaya ng paghagod ng salita, i-escalate na natin to sa magulang. At hayaan po natin yung mga magulang ang magbigay ng disiplina sa ating mga anak. Remember, teachers, hanggang salita lamang tayo. Okay? Hindi natin pwedeng kahit nga hawakan ng mahigpit ay pinagbabawal. Escalate natin. Kapag hindi na kaya ng salita, ibigay natin sa mga magulang at agad-agad. Okay? Hindi kailangan palipasin ng isang araw. After the said behavior, tawagan agad si parent at sabihin kung ano yung nangyari. Para naging malinaw both parties and both ways kung ano yung mga naging problema natin with the student. Ayan po. Any other question po? May pahabol question lang po from Miss Dina Tesorio. Maganda kasi ang ating topic po. Napakadami po talagang nagtatanong. Yes, I know. Yung iba po, yung iba last time sa PM, yun, pwede po kaming mag-usap through PM, lalo na yung mga teachers. Ang dami ko po nakilalang public school teachers because of the last talk. Ayan, pwede po tayong mag-communicate through FB Messenger. Ayan po. Ayan, maraming salamat po, ma'am. Ito po, last question po muna natin from Miss Dina Tesorio. How can we discipline pupils with disabilities? What do you think is the proper approach po? Okay. Napakasensitibo po ng ganyang usapin. Students with disability, iba po nating i-address yan. First, we have to know ano yung disability ng bata, ano yung weaknesses niya at ano yung strength niya bago po tayo pumunta sa pagdidiscipline agad. We have to talk with the parent if the child having disabilities problem at kung meron siyang physician or any other people na nagsusupport sa kanya, kailangan meron din kayong communication. Paulit-ulit ako dito sa communication because there's no other treatment to any discipline is communication talaga. Kung ang bata ay may disability, kailangan munang ma-address natin kung ano yung pangangailangan niya. Ugatin natin bakit siya nag-misbehave. Mamaya dahil na-irritable lang siya dahil sa disability na meron po siya. Okay? We have to understand first the situation of the kid and we have to adjust the environment. Gaya ng sinabi ko kanina. Once na nalaman natin yung situation ng bata, saka natin i-address yung pangangailangan niya at yung discipline na naaangkop sa kanya. Kung ang bata ay may disability, isa sa mga tinitignan din natin dyan is yung emotion niya. Backlog, yung emotional backlog na meron yung bata. Kasi may mga bata na aside from the disability na meron sila, affected ang emotions nila. Kaya as much as possible, be lenient and talk with the parents kung ano ang pwede natin gawin. Kasi like ako po, may mga estudyante rin akong may disability. At ang una kong kinakausap yung magulang, ano po ang tamang interventions para po dito? Magtulungan po tayo. Ano po ba, alamin muna natin kung ano yung kahinaan ng bata. Kasi baka mamaya, yung sa discipline na ginawa natin, maantag natin lalo yung disability ng bata at lalong mawalan siya ng motivation para mag-aral. Lagi muna nating alamin yung situation ng bata. May disability man o wala. Kailangan alamin natin yung situation na meron ng bata before addressing the discipline. Kaya nga di ba po mga
parents, mga teachers, kinikilala muna natin yung mga bawat estudyante natin before having discipline. Yun na muna na ang kailangan nating gawin. Ano po, very sensitive ang ganito, lalo na kung ang bata ay may nararamdaman at may kakaibang nararanasan. It's better for us first to consult with the student, tayo muna yung personally, ayan, para malaman natin yung situation niya before we address the discipline na kailangan ng bata. Ayun naman po. Thank you so much, ma'am, for answering all the questions of Ayan. our viewers. Medyo Okay, thank you. but we'll try to accommodate na lang po even if we're not live po. For Yes, now of po, course. ma'am, I would Of like to course, ask if you have any again, last thank you, reminders. Vibal, for another wonderful opportunity for me, and of course to all our friends, mga ka-Vibal, for with all my families who are now watching, very supportive, Oliveros family, Bulanadi family, CCGM family, Blessed Savior family, and of course my husband, ayan, AJ. Thank you for watching and supporting me. Again, also for Miss Jillian, I know wala siya ngayon, but thank you so much. And again, thank you, Vibal, and all the parents and teachers. Kung may katanungan po kayo, my line is very open para sagutin po kayo. Thank you again, Vibal, and have a nice day, everyone. There we have it. In behalf of Vibal Group Incorporated, I would like to thank you, Miss Julies, for being our speaker today, for giving our viewers an insightful, inspiring, and comprehensive learning session. It is truly an honor to have you with us today, ma'am. Thank And to all you. our Cobel viewers, all thanks to you for your continuous patronage to our daily session. We'll see you this afternoon for our YouTube Live. Muli maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Goodbye and stay safe.